Pagod ko. Pagod na akong makulit. Natitignan yung outfit. Pwede kaya ito. Ay, para sa taong nakilala ko na may click pa noon. In-accept ko eh. Tapos yung mga hindi mo, yung amoy na binigyan mo sa bulatan, yung mga yakap mo, yung amoy mo. Yung bagay na pakulit-kulit ko naaalala sa'yo. Pero alam mo, pag yung pinagpatuloy mo ginawa, maging masaya. At pag na-okay lang, kahit hindi naman talaga, kasi alam nyo, bukod lang kasi, na may mga bagay na kahit gusto pa natin hawakan, pero kailangan na natin bitawan. May mga bagay na kahit gusto pa natin mag-isip, kailangan na natin iwanan. At may mga tao, gusto pa natin manatili, pero kailangan nang pakawalan. At may mga tao na sa una masasayahin tayo, pero sa ulit, maluhain din tayo. At higit sa lahat, may mga tao sa iyong mga ngako, pero tuto pa rin niya pala sa ibang tao. Patay. Sakit pa sa out. Sarili ko kung saan ako nagkulang. Ilang ulit pa ba ang mababasa para rin makalimutan kita? Ilang tao pa ba ang magsasabi nakalimutan ka? Ilang beses ko magsasabihin sa sarili ko na kaya ko makalimutan ka? Kaya ko makalimutan ka? Hindi ko magawa. Nasa, naririnig pa rin sa aking mga tenga. Kung walang pinibig ka sa mga pangako mo, kasabay yung mga salitang mahal kita. Ulit-ulit mahal kita, pero bakit mahal? Wala ka na, nangako pa, nangako ko na habang tayo pa. Iingatan kita, pero paano ba yung tutukoy ko kung wala ka na? Umaasa pa, umaasa pa sa ikaw ako. Umaasa pa sa salita, baka pwede ulit maging tayo. Matalino ko, matalino akong tao, pero pagdating sa'yo, piling ko makakatang ako. Pagdating sa'yo, bagsak pa rin ako. Kasi inas ko, sobrang taas, tapos iinip ko lang pala ako sa ere. Piling ko, pagdating sa'yo, napakabuo mo. Kasi kahit alam ko na ako, naghahabol pa rin ako sa'yo ng bata. Nararamdaman ko ba? Malamig at simoy ng hangin. Baka pwede ba? Nagmamit mo rin ako. Kahit ito na yung muling regalo mo sa akin. Palayain mo na ako sa mga pamako mo. Palayain mo na ako sa mga bisig mo. Makalimutan na kita. Ipapangako ko sa'yo mahal. Ibigay mo lang sa akin yung closure na gusto mo. Pangako, makalimutan kita. Magpangako sa oras na makukuha ko. Hindi na ako aasa na babalik ka. At bago ko makasabi ng pala, gusto ko ipaulit-ulit sa'yo na. Pagod na ako. Pagod na akong makulit. At hindi na yung makulit. Ayan. At ngayon po natin ang spoken poetry na napakasakit naman. Shot na yan!